Mariimpong kinundina ng Pangasinan Police Provincial Office ang lahat ng uri ng karahasan at pang-aabuso, lalo na ang mga paglabag sa dignidad, kaligtasan at karapatan ng kababaihan. Ito ay kasunod ng kumalat na insidente po sa social media kung saan kita ang isang pulis na umano'y nakitang nananakit sa kanyang ka-live-in partner sa gitna ng isang domestic confrontation. Ayon sa Pangasinan PPO, walang puwang sa hanay ng kapulisan ng anumang uri ng karahasan na pag-uugali. Binigyang diin din ng tanggapan na ang mga pulis ay inaasahang maging huwaran sa disiplina, respeto at profesionalismo, hindi lamang sa trabaho kundi maging sa personal na pamumuhay. Iginit naman ng PPO ang patuloy nitong pagsusulong ng accountability, paggalang sa karapatang pantao at compassionate policy niya. Hinikayat din nito ang mga biktima ng pang-aabuso na magsumbong at humingi ng tulong sa mga kinauukulan. Dagdag pa ng Pangasinan PPO, ang tunay na lakas ay hindi pinapakita sa pamamagitan ng karahasan, kundi sa integridad, respeto at pagpipigil sa sarili. IFM News. IFM News. IFM News.